Kaninang umaga ay lumabas na nga yung balita na kung sakaling magba-buyout ito si Drummond ay malaki ang chance na piliin niya ang Los Angeles Lakers. Ayon yan sa nasusulat ni Mark Stein. Pero sa report din na yan ay susubukan pa rin ng Cavaliers na maitrade talaga itong si Andre Drummond. Kung tutuusin ay pag-aagawan talaga ng mga teams ang gaya ni Drummond sa trade dahil sa stats na meron siya at kalibre ng player na tulad niya. Ang nangyari noong last season ay questionable si Drummond kung pipirma ba siya ng contract extension dito sa Cavaliers kasi ang gusto talaga ni Drummond ay max contract. Naging two-time All-Star at nag-average ng double-double at isa sa mga best rebounder sa NBA ito si Andre Drummond na naging four-time rebounding leader pa ng NBA. Kapag usapang max contract ay hindi ito yung presyo kundi yung haba ng taon, parang hinihingi ngayon ni Victor Oladipo dito sa Houston Rockets. Kaya ang ginawa nun ng Detroit ay tinrade itong si Andre Drummond papunta sa Cavaliers kapalit ng mga players tulad nitong si John Henson, Brandon Knight at isang second round pick. Na kung titingnan natin yung mga pinalit sa kanya ay sobrang baba ng value na yon para dito kay Drummond kahit ang kontrata niya ay nasa $28 million. Ang tanong dyan ay bakit nga ba hindi matrade ng mabilisan itong si Andre Drummond at ang inaabangan ng mga teams ay kung magba-buyout siya. Pero hindi ko naman sinasabing hindi siya matitrade. Ang sinasabi ko lang ay bakit ang tagal matrade ni Drummond na halos mag-iisang buwan na siyang hindi naglalaro dahil sa pag-iintay nga. Una dyan ito, tinanggap ni Andre Drummond ang player option. Ngayong offseason ay free agent na siya. Sa palagay nyo, okay ba yun or hindi? Pero ito, pakinggan nyo yung pangalawang rason at dahilan kung bakit nga ba hindi matrade-trade itong si Andre Drummond. At kayo na rin ang humusga kung bakit talaga. This is a player right now who it has been quiet. It may pick up between now and the trade deadline, but there is not a real market out there right now for Drummond. Ang sinasabi kasi dyan ni Adrian Wojnarowski ay walang masyadong value itong si Andre Drummond. Hindi ibig sabihin nun si Andre Drummond lang. Ang sinasabi noon ay ang mga katulad niyang traditional center sa NBA. Pwede niyong sabihin, kung walang value itong si Drummond, bakit ang laki ng kontrata? Kasi merong tinatawag na rule sa NBA at ito ang Collective Bargain Agreement. Kung ilalagay ko kayo sa pwesto ni Drummond ay parang ganito lang yan. Meron kang trabaho ngayon, pwede kang lumipat ng ibang company at hihingi ka na mas malaking sahod kumpara sa sahod mo ngayon. Or ooperang ka nila kahit hindi masyadong pasok sa kanilang requirements pero eligible ka base sa kanilang hinahanap na experience. Kasi ang NBA at mga NBA players ay nagtatrabaho din. Ang gagawin kong reference dito ay si Tito Rudy na dapat kapantay niya ang kontrata ni Janis. Pero ang inalok lang sa kanya ng Utah Jazz ay max contract. Malaking kontrata na naman yung nakuha nitong si Rudy Gobert. Pero ayon sa rule ay eligible na siyang humingi ng mas malaking kontrata at ito nga yung tinatawag na supermax contract. Nakatumbas yun ng kay Janis. Pero hindi nga binigay sa kanya ng Utah Jazz. At kung natuloy din yung supermax contract nito si Tito Rudy ay baka lalong nagwala itong si Shaquille O'Neal. Sa ngayong era kasi ay merong mga big man tulad nitong si Kristaps, Embiid at Nikola Jokic na parang nagpapababa ng value ng mga katulad nito si Drummond. Dahil iba ang game ngayon kumpara noon. Kailangan kasing sumabay sa 3-point area or masasabing isang versatile big man. Si Andre Drummond ay malayo sa mga players na nabanggit ko kanina. Pero tumitira naman siya sa 3-point area. Yun nga lang, once in a blue moon. Nakakapag-set naman ng mga plays itong si Drummond. Pero hindi siya katulad ni Nikola. Nakaka-rebound siya. Pero hindi pa rin naman siya si Nikola. Naging all-star naman itong si Drummond. Pero hindi pa rin siya katulad ni Nikola na isang big man na kayang i-convert sa panalo ang kanyang stats. Ngayon kasi ay masasabing era ng mga guards. Ang lahat ng position ay dapat merong skills ng katulad sa mga guards. Mula playmaking, shooting, ball handling at iba pa. Ngayon pasok naman tayo kung bakit ang tagal nitong matrade nitong si Andre Drummond. Ang ginagawa kasi ngayon ng Cavaliers ay naghahanap pa sila ng mas malaking offer para dito kay Drummond. Either first round pick or multiple second rounder. At ayon din sa report ay hindi nila minamadali na maitrade talaga itong si Andre Drummond. At okay lang sa kanila na mabuyout siya. At isa pa dyan, yung hindi paglalaro ni Andre Drummond ay nakakababa ng trade value. Sa malamang merong hindi sasang-ayon sa mga binigay kong information. Pero sa totoo lang, tanggapin nyo man o hindi, sa NBA kapag merong isang player na nakakaiba at nagiging factor sa isang team, ay gugustuhin din nilang magkaroon ng ganong player. At isa nga doon ay itong si Nikola Jokic na hindi siya katulad nitong si Andre Drummond. Sa malamang merong magtatanong, sigurado na ba sa Lakers siya pupunta? Ang maisasagot ko lang dyan ay hindi pa naman siya nagba-buyout sa ngayon. At hindi lang naman Lakers at Brooklyn ang team sa NBA. Marami pang iba. Pwede nilang habulin itong si Drummond. Kahit meron ng nilabas na report na interesado nga siya dito sa LA. Parang crush mo lang yan sa school. Kapag nagtagal, mababago din yung isip mo. So hanggang dito na lang ulit. Kung meron kayong komento o reaksyon, ay ilagay nyo na lamang sa comment section.